Hello, I'm Marshall Lafuerte. Welcome back to my channel. Today I'm going to teach you the three of my favorite sax sound effect or sax technique that I use for playing the saxophone. But before the video, I just want to show you my new saxophone. So this is a Yamaha 280. So this is a student saxophone, the best review saxophone in YouTube, no? Kasi marami nag-review nito. Ito raw ang the best student saxophone. So if you're interested in this kind of saxophone, you can message me directly. So this is the real Yamaha, no? Not the fake Yamaha. So this is a legit Yamaha saxophone. Okay, the first sound effect that I use is the plop. Okay, so yan ang sign niya. So the plop means mag-slide ka, mag-start ka sa isang note papunta dun sa target ng note. Mag-start ka sa note na diatonic within the scale papunta dun sa target note mo. So the plop means a rapid slide down harmonic or diatonic scale before the sounding note. So before yung target note mo, kailangan mag-slide ka daw ng harmonic or diatonic papunta. So before dun sa target mong note. For example, so yung tinugtog ko kanina is Asian syllabary. Ang first note ko is F sharp. So yun ang first note ko. So before the F sharp, hahanap ako ng note na diatonic, within the scale or harmonically inclined, dun sa harmony niya. So pwede tayo mag-start sa A. Then slide ko papunta ng F sharp. Okay? So ang ginawa ko, chromatic ko, Okay, so pwede yan chromatically or pwede ring diatonic, within the scale. Ang tip ko, ang technique dito is kailangan mabilis yung transition niya. Yeah. Okay, so pwede rin ako mag-start sa B. Pwede C sharp. Kasi ang key ko is nasa D major scale sa alto. So pwede ako mag C sharp, pwede ako B, pwede ako mag A, pwede na ako sa G, Okay, so yun ang effect nga. Yun ang the plop. Okay, next technique, next sound effect na ipapakita ko sa inyo ngayon is the duet. Yan. So, ang ibig sabihin ng duet is, halimbawa, meron kang tinugtog na note, and then, ang gagawin mo is itataas mo siya ng 1 step or hanggang 5 step. Halimbawa, may note ka natapos ka ng ganitong note. For example, sa D, sa D. Pag natapos ako, itataas ko siya. Parang ganun. Do it. Kaya do it yun eh. Do it. Do it. Parang ganito. Ayun. So, So, ang ginawa ko, diatonic meaning within the scale. So, D. Nagbuwan ako ng E, nag-chromatic pala ako ng F, tapos punta ng F siya. Okay? So, ang mahalaga dito is kailangan yung sound mo is pahina. Do it. Hindi pwedeng malakas. Hindi siya magiging ganun ka-effective. Dapat pahina eh. Pataas siya, pahina. Yon. Okay, so example. Yon, yung sa mga pataas. So that's called the duet. Okay, so last saxophone technique is the drop. The drop. So meaning
from your sounding note, drop ka ng so ang drop is long glissando down, no? Long glissando down, pababa. So pow. So taw. So pwede siyang chromatic, taw. Pwede ring diatonic. So ang tip ko lang is kailangan pahina siya, no, para maging drop. Like so that's the drop. Damn. Okay, so ang ginagamit ko is either chromatic or diatonic or both, no? Pwede kong pagsamahin yung chromatic or diatonic. Okay, so sana nabigyan ko kayo ng information about the three kinds of saxophone technique or sound effect na pwede nating incorporate sa ating mga saxophone covers or pag nag-a-adlib tayo or pag nag-i-improvise tayo. Okay, hanggang sa muli. See you on my next video. Thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin, nagla-like, and makakaasa kayo ng mas marami pang video na katulad nito. Bye! And nagtuturo pa rin ako ng saxophone online. So ano yung mga benefits pag may online teacher kayo? So number 1, maiiwasan nyo yung bad habits kasi makukorek ko kaagad kayo. And tama yung magiging start nyo. Number 2, faculty ako sa UST Conservatory of Music. Graduate din ako ng UST Conservatory. And also may masters ako sa Hiroshima, Japan ng saxophone performance. So makakasiguro kayo na ituturo ko standard practice dito sa Pilipinas and also abroad. O, hindi lang basta natuto sa YouTube. And number 3, ito yung pinaka-importante, is mamomotivate kayong mag-practice ng saxophone. Kasi bibigyan ko kayo ng mga weekly exercises. Lagi ko itong papakinggan, lagi ko itong i-check, and lagi din ako magko-comment sa mga tugtog nyo.